Good day, Ma'am Hanilit. I need your advice or suggestions about my plan po ako mag-travel going to Dubai for solo traveler for leisure. Ano po ba ang mga documents na need ko dalhin? And new open bank account statement pa lang po ako. My plan this May to travel. Ano po ba ang gagawin? Sana po mapansin niyo po ako dito. Salamat po. So this is a very good question kasi marami pong nagtatanong about sa kung ano daw yung mga documents na hahanapin kapag solo traveler and kapag magtutour lang naman. So, eto na po yung video para sa inyo. But before that, bago ko po kayo bigyan ng advice, gusto ko lang pong i-remind na hindi po ako legal advisor. I am not like a lawyer or immigration lawyer. Hindi po ako nagtatrabaho sa immigration. I am not affiliated to any government agencies in the Philippines or in Germany. Ako po ay isang normal na citizen lamang, Filipino citizen, and itong mga videos or itong mga information na sinishare ko po dito sa videos ko ay based sa personal experience ko, based sa experience ng mga clients ko, ng mga viewers ko, kung saan sinishare po nila sa akin yung mga naging experience nila sa immigration and sa visa nila or visa application nila. So, hindi po ibig sabihin na kapag ginawa nyo itong mga advices ko sa inyo ay talagang mangyayari or talagang ma-approve sa immigration. So, hindi po. Case by case po ang mangyayari sa immigration. Depende po yun sa inyo, depende sa case nyo, and depende sa mga requirements na ipapakita nyo sa immigration. So, itong video ko, itong advice ko ay hindi po pananakot na baka ma-offload kayo or kung ano man ang mangyari sa inyo sa immigration. Ito po ay reality talaga. So, ang Dubai ay isa po sa country na red flag sa immigration. Red flag, bakit? Dahil ang Dubai po ay marami pong TNT doon or like illegal Filipino migrants or immigrants na nandoon po sa Dubai. Meaning, yung mga Filipino na nag-i-stay po doon illegal na nag-i-stay doon sa Dubai. So marami pong Filipino doon na ganun po yung situation nila. Kaya naman itong Philippine immigration ay sobrang mahigpit sa mga turista, na Filipino turista or Filipino tourist na magtutour sa Dubai. So hindi naman po ibig sabihin na kapag Dubai yung destination nyo ay automatic kayong ma-offload. Of course, hindi. Ang mangyayari lamang ay dadaan kayo sa further inspection. So, dahil ikaw po ay solo traveler, actually, sa Philippine immigration, sure na sure ako na posible talaga kayong gigisahin ng malala sa immigration kapag kayo ay solo traveler, solo meaning wala po kayong kasama. And kapag first time nyo pang mag-travel, itong dalawa, first time tsaka solo travel, dadaan po kayo sa butas ng karayong sa Philippine immigration. So again, hindi ito pananakot. This is a reality talaga. Marami pong naka-experience ng ganito dahil sila po ay solo and first time mag-travel. And plus, sa red flag pa na country yung destination. So kahit na hindi Dubai, marami pang countries dyan na talagang mahigpit ang immigration kapag doon yung destination nyo. So ngayon, ano ba ang mga documents na dapat dalhin? Kapag kayo ay magtutour lang naman, ito po yung mga requirements na dapat nyong i-comply or kailangan yung i-prepare kapag kayo ay magta-travel. So first is your passport, of course. Visa, kung kailangan ng visa sa destination. So sa Dubai, kailangan po natin ng visa. And then return ticket or round-trip ticket, dapat confirmed po ito. Hotel booking, kung kayo po ay mag-i-stay sa hotel, kailangan meron po kayong confirmed hotel booking. And then proof of financial means. And then proof of source of income or occupation. So ngayon, ano ba yung proof of financial means? So ito na po yung bank certificate or bank statements. So dahil bago pa lang, new open bank account statement pa lang po ako, sabi niya dito. So ang possible mong ma-provide dito is bank certificate. So sa bank certificate, doon po makikita yung laman, yung current balance ng bank account mo. Magkano yung laman ng bank account mo. So kung ito po yung ipapakita mo sa immigration, so depende na lang talaga kung i-consider nila ito or baka maghahanap pa sila ng kung ano. So, ang possible po nilang hahanapin sa'yo is proof of source of income or hahanapan ka ng documents. For example, meron kang 200,000 pesos sa bank certificate mo.
sa bagong account. So, syempre, yung direct na parang mako-question kung saan galing yung pera. So, ngayon, ang kailangan mong i-provide is proof of source of income. Saan nga ba yun siya galing? For example, kung from work, kasi meron kang work, nagsisave ka, then mag-provide ka ng proof of employment. Certificate of employment, approved leave of absence, company ID, payslips, mga ganun, or payroll. Lahat ng posibleng or lahat ng documents na sa tingin mo makakatulong to prove your employment dyan sa Philippines. So, case by case, kung employed ka ba, self-employed ka ba, kung meron ka bang business, kailangan mo ng business permit, DTI, income tax return. Kahit na meron kang work or employed ka, kung meron kang ITR or income tax return, pwede mo din pong i-provide yon. And then next, kung for example, ma'am, wala naman akong work, wala akong trabaho, meron lang po mag-sponsor sa akin. So kapag sponsored yung travel, kailangan meron kang affidavit of support and guarantee na dapat authenticated or notarized kung nasa Philippines lang yung sponsor, notarized. Kapag nasa international yung sponsor, kailangan authenticated sa Philippine Embassy doon kung saan man ang sponsor natin na country. And of course, kailangan meron kayong proof of relationship with your sponsor. And then kapag student, lahat, kung depende sa case nyo, depende sa situation nyo, dyan sa Philippines, doon po magbabase kung ano yung mga requirements na hahanapin. So, any documents talaga pwede nyong ihanda to prove your situation. Kung student kayo, mag-provide kayo ng student ID, enrollment, lahat. Kayo na po ang bahala kung ano yung kaya nyong i-provide to prove your situation sa Pilipinas. So, yun po yung mga possible requirements na hahanapin. Ngayon, may question dito na ano po ba ang gagawin? Wala naman po kayo. Ang gagawin nyo lang talaga is to prepare yourself, prepare all the possible requirements, and ayun nga, may nabasa din akong comment sa video ko sa TikTok na maghanda ka ng confident. You have to be confident talaga. Kailangan confident ka sa mga documents na dala mo. And make sure legal yung mga document na hawak mo para hindi ka magka-problema sa immigration. So, kung genuine yung purpose of travel, kapag makita ng immigration na totoo, talagang magtutour ka lang sa Dubai, kapag makita nila yon, walang problema. And of course, kapag makita nila na meron kang enough na fund para sa travel mo, na kaya mong isupport yung sarili mo doon sa Dubai. And kapag makita nila na, ayun nga, talagang magtutour ka lang, hindi ka maghahanap ng trabaho doon, kasi yun madalas ang ginagawa ng kapwa natin, kaya itong mga immigration sa Philippines ay wala na pong tiwala sa atin. Dahil yun po yung ginagawa nila, sasabihin nila na magtutour lang, pero pagdating sa Dubai, naghanap ng work at hindi na umuwi at nagstay na doon illegally sa Dubai. So yun po yung madalas na nangyayari, kaya ang Philippine immigration ay wala ng tiwala at sobrang higpit na sa ibang Filipino na gustong mag-travel sa Dubai or sa other countries. So ngayon, magdedepende lang po talaga sa inyo. Kapag nakita ng immigration na totoo lahat, kumpleto yung requirements, possible po kayong makaalis kahit na first time or solo traveler kayo. So magdedepende po sa inyo. And actually, mas maganda kung magta-travel kayo with your family talaga. Kasi kung i-compare ko yung magta-travel with family or magta-travel alone, talagang mahigpit sila sa solo traveler kaysa sa magta-travel kayo with your family. At napansin ko din kasi maraming nag-share din sa akin ng experiences nila na nagta-travel sila with their family, hindi na sila hinanapan pa ng kung ano-anong documents. At sobrang smooth lang. As in, kapag kasama talaga yung buong family na mag-travel. Kasi makikita din talaga ng immigration na magtutour talaga kayo doon with your family. Pero kung magsisolo travel, kapag magsisolo travel kasi possible na parang automatic may isip nila na baka mag-stay ka na doon, maghahanap ka ng trabaho, lalo na kapag makita nila na hindi enough yung financial means mo sa Philippines. Wala kang sapat na income or wala kang sapat na fund para sa travel mo, yun din yung posibleng magiging reason na hindi ka papayagan or i-allow na makaalis ng Pilipinas or makapunta ng Dubai. So again, lahat po ay magbabase sa situation mo dyan sa Philippines. Magbabase sa mga documents na ipapakita mo sa Philippine immigration. So, yung mga documents na na-mention ko, so, i-prepare nyo po yung mga requirements. Kung talagang gusto nyo mag-try, why not? Wala naman pong
problema dyan. Ang importante lang na dapat prepared kayo, over-prepared kayo sa mga dokumento na ipapakita sa immigration. And then, make sure na talagang genuine yung purpose of travel. Wala kayong ibang purpose, wala kayong ibang tawag niyan, wala kayong tinatago, or wala kayong hindi kayo dumaan sa illegal na proseso, then hindi nyo kailangang matakot, hindi nyo kailangang kabahan sa immigration. Dahil ginagawa lang po nila yung trabaho nila dyan, kailangan lang talaga nilang i-check, i-inspect kung itong traveler ba ay totoo or legal ba yung proseso niya, legal ba yung mga dokumento niya, and kung hindi ba siya gagawa ng kababalaghan doon sa ibang bansa. So, yun lang naman po yun siya. Hindi natin kailangan talagang nakakatakot. So, normal, nakabahan tayo. Pero kung sa tingin natin na totoo, genuine yung purpose of travel, we have all the complete requirements, then kailangan meron po kayong confident. Kailangan makita ng immigration na wala kayong tinatago, totoo yung purpose of travel nyo. Transparent kayo. Makikita ng immigration na talagang totoo yung mga sinasabi nyo sa kanila. So, yun lang po. Yun lang naman po yung may advice ko sa inyo. And sana makatulong po itong video, and sana ma-share niyo po sa akin kung sakaling nakapag-travel kayo and then ginawa niyo yung mga sinabi ko and then either naging successful or hindi. Please i-share niyo po dito para at least ma-share ko din po sa mga kababayan natin and para ma-advise ko kayo kung ano man yung next niyong gawin. So kung meron po kayong mga questions, clarifications, i-comment niyo lang po dito. Thank you po for watching. Bye-bye!